Hey, good morning everyone. Another day to be thankful. Today is a Wednesday. Maulan. Hopefully hindi ako abutan ng ulan. Going to work. Kasi may mga estudyante na nagpe-prepare at mga pagpunta ng eskwela dito sa Angeles. So I think moving forward, mapipilitan ako magsalita. Again, my purpose in this channel is just to like vlog events na events or lugar na dinadaanan ko nang hindi nagsasalita. Also like so that you could catch the moment. Kaya lang magkaroon ng update si YouTube this coming July 19, I mean July 15. And as per the updates, parang i-demonetize kaya hindi pa naka-monetize yung channel nasa 500 plus pa lang. Again, wala mo nang pinapasubscribe pero nagsusubscribe mga tao, so why not makatawanan na natin, gawin natin yung makatawanan na natin pag-vlog. Ayun, sabi ko sa update, i-demonetize or maaaring hindi ma-monetize or maaaring ma-delete yata yung mga videos na mass produce. Wala raw parang kwenta. Not sure if walang kwenta yung ginagawa ko, pero in my own view, may kwenta to dahil it's for parang time capsule na. Yung mga gusto kunwari magbalik tanaw, pupunta lang dito, makikita nila yung mga differences ng mga infrastructures sa buildings dito sa Angeles or mga tindahan, ganun, that brings back memories. May mga videos nga ako dito na pre-pandemic pa at yung mga tsura ng mga daan dati, just like that. So yeah, I think for me that's a great value, and that doesn't really need much talk kasi ang pinaka-capture mo is yung moment without any opinion like Robita. Ingay naman. Yung reason kaya hindi ako naglagay ng microphone, specialized microphone to capture my voice. Parang noise reducing microphone. Okay, tayo na. Focus muna tayo sa daan. Yan, nakita rin yung mga estudyante. Totoo lang, hindi ko alam kung nakakuha yun ng minsan. I think dapat responsible din ng school. Medyo maiba tayo konti dahil napadala tayo sa eskwela. Ayan, ingay. Ayan, nauna na kayo. Reklamo ko dito or feedback, I think responsibility ng school, di ba school parang makalawang magulang yung mga yan, ay institution siya para turuan yung mga bata to be disciplined. May mga nakikita kasi minsan mga nagmo-motor na high school student. As in yung gamit hindi tipong e-bike mga tipong yan, Mio yata yung gamit ng babaeng nagdadrive na high schooler na nakita ko. Take note, high school student, so nagra-range siya ng mga around 13 to 19 years old siguro yung mga batang yan. So ibig sabihin wala pa silang valid na license. Sa totoo lang, matanda-tanda na ako nung nagkaroon ng lisensya at natuto mag-drive. Isipin nyo, sa edad na gano'n, tapos syempre physically mas muscular less muscular mga babae.
palagay nyo, pagka na out of balance yun, hindi sa mahirapan. Kaya nung nakita ko yun, umiwas na ako sa ano yun, kung sakali tamaan ka, sorry na lang. Dapat kahit pa paano siguro maglagay ng rules or policies yung mga eskwelahan na mapapagsabihan or mape-penalize yung mga students na nagda-drive papunta sa eskwela gamit ang mga motorbikes, which requires at least a license, non-student license, non-pro ba yun? Basta hindi student license. Kuya, kung pilit yun, isang feedback ko, sana maglagay yung mga schools na at least, di ba, ma-prevent or ma-discourage yung mga ganung uri ng mga students from using motorcycles when they are still on an age that is not under the criteria to have a valid license. Again, pag naka-disgrasya or nakasagasa, ay hindi naman, huwag na masagasa, disgrasya yung mga yan or an incident, kawawa yung mga tulad natin na tulad ko na may mga valid na license, diba? Ano yung kukunin sa kanila, diba? Or ano nga yung nun, maging karampatang parusa or something. Sana itong mga, ayan, hindi yan na naman, naka-helmet pala to, tsaka dito high school, most likely to, yan, may discipline to. Tahan nyo si ate, may license, ay more, may plastic si ate, ha. Speaking of, ayos, ha, angas yan, yan, dapat ganyan, may helmet, most likely, may yun to, may lisensya na to. Kaya lang siguro kulang mo ate mag gloves ka kasi di masabi pag cement lang ako kaya ako nag gloves kasi akala ko dati pang-forma lang, yun nga, pang-prevention siya pag nag-slide ka. You'll never know, you'll never know. Huwag ka magpakakampante sa daan kasi kaya nga may tinatawag tayong defensive driving hindi mo alam kung kailan ka makaka-encounter ng mga pasaway, kamote or mga lasing, ganun. Hindi mo alam. Tsaka may mga iba dyan na emergency, kaya minsan hindi rin maganda na tipong kahit na tama kasi paglaban mo na tama ako kasi malay mo emergency or nagipit yung tao, most likely caused by another kamote, ganun. Baga domino effect lang siya and naging kang part ng chain ng domino effect. O sige, tapusin mo natin itong vlog na to. Tama ng pagdaldalan ko.